Good afternoon. Uli nami, manghipos nami. Oh, wala na. Kay human naman dire, balhin na pud ni. Ato na pud ni sa Maasin City. Ano oh, pull out nami. Bungkak ang tent kay balhin naman ni. Hi. Matawag pa dito ah. Ang tanong, ano ba? Oh, muna dito lang. Muna na sa kalaw.